Dalawang top most wanted or dalawang top wanted person po sa Region 1 arestado para sa police report na yan. Kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Naaresto ng Police Regional Office 1 ang dalawang top regional most wanted persons sa magkahiwalay na manhunt operations noong January 30 hanggang 31, 2026. Dinakip sa Sodepen La Union ang top 3 most wanted na nahaharap sa kasong sexual assault at acts of lasciviousness. Habang naaresto naman sa Marikina City ang top 2 most wanted na may kasong rape. Kapos sa bisa ng mga warrant of arrest na inilabas ng RTC 1st Judicial Region. Nasa kustudiya na ng pulisya ang mga sospek at sumasa ilalim sa wastong proseso. Ayon kay Police Brigade General Dindo R. Reyes, patunay ang mga pag-aresto sa matatag na kampanya ng Pro-1 laban sa krimen at sa paninindigan nitong itaguyod ang hustisya para sa mga biktima. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.